So, almost 1 week din bago dumating. So, ito siya guys. Yung malaki na to. Ayan. So, malaki siya. Kung makikita nyo guys. Ayan. Oh my god, ang ganda ng quality ng ano niya guys. Is makapal. Ayan o, makikita nyo. Makapal. Yung quality ay yung kapal niya. Tapos kahoy talaga siya na matibay. Ayan, kung nakikita nyo kung gaano kakapal. So, ito, sulit yung na binayaran ko. So, ito siya guys. Ayan. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and it's me again, Jan. So, for today's video guys, hello nga pala mga dog lovers. Hello everyone! And for today's video guys, is mag-unbox tayo. So, nung sa Lazada is 11:11. So, bumili ako ng wooden bed for my dogs. So, kung nakikita nyo kasi guys, yung higaan ng aso ko is recyclable lang or DIY. So, yun yung box. Yung dalawa na yun. So, meron sa puppy at saka meron sa aking Shih Tzu. This one is new. Yung mga puppies na guys is 7 days old. Aking Shih Tzu na 2 years old. So, naisip ko na bilihan sila ng higaan kasi naka 11:11 naman sa Lazada. So, sale siya. Ang binayaran ko pala dito guys sa higaan is 552 pesos plus additional shipping fee na 50 pesos. So, binayaran ko is 602. So, actually guys, kakababa ko lang or pahinga ko galing sa tindahan. So, na-receive ko na siya ngayon. So, almost 1 week din bago dumating. So, ito siya guys. Yung malaki na to. Ayan. So, malaki siya. Kung makikita nyo guys. Ayan. So, kaya ako bumili ng isa para ma-check ko kung yung 602 ba is worth it dito sa binayaran ko. Pero kung worth it naman or maganda yung quality, so, bibili pa ako ng another one para sa aking Shih Tzu kasi i-check ko pa lang naman kung okay ba talaga tong yung 600. So, bago natin guys i-open tong wooden bed natin. So, kung bago ka pa lang guys dito sa aking YouTube channel, so mag-subscribe ka na at huwag kalimutan na i-hit ang notification bell guys para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng panibagong video dito sa aking YouTube channel. So, without further ado guys, so let's open na natin yung dumating na package. So guys, ito yung dumating. So ang laki niya. Ayan, so i-open natin siya. Sana okay ang kanyang tsura. Ang hirap maghawak ng ano. Ayan. Sa kabila. So, ganito guys yung laman niya. Ayan. So guys, ganito siya kalaki. Tapos, meron siyang, wow, ang galing, meron siyang foam. Tapos, maganda, washable pa kasi natatanggal siya. Ayan. So, ito yung laman niya. Ang ganda ng quality ng ano niya guys. Is makapal. Ayan o, makikita nyo, makapal. Yung quality ay yung kapal niya. Tapos kahoy talaga siya. Ayan. 2, 3, 4, 5. Tapos ito yung pinaka base niya. So, ito siya guys. Ganito siya kalaki. Ayan. So, guys, yung quality niya guys is makapal. Yung tabla talaga siya na matibay. Ayan, kung nakikita nyo kung gaano kakapal. So, i-assemble na natin siya guys. So, for me, okay na okay to. Sulit yung 600.
2 na binayaran ko. So, ito siya guys. Ayan. So, a-assemble ko lang guys para makita nyo yung pinakabuong itsura niya. So, may kasama siyang mga tornilyo guys. Ito. Ayan. Hindi ko alam kung paano ito na-assemble. So, may mga ganito siya. Ayan. At saka lock. So, let's get started na. Yeah. So, kailangan pala guys, nakaganito siya. Ayan. So, kailangan ikabit nyo muna isa-isa. Ayan, pag nakaganito. Ayan. Tapos, i-screw nyo. Tapos, ipatapos mo lang yun ito. Ayan. Ito na itsura niya. Ayan. So, na-assemble ko na. Ayan. Ganyan siya. Ayan. So, ganito yung assemble niya guys. Ito. Ayan. Daming kalat. Tapos, pag ilalagay yung mattress. Wow. So, ganito yung itsura niya. Ayan. So, ayan guys, yan. Ayan na siya. So, maganda siya. Ito kasi sa dog. Ito sa mommy dog. So, transfer natin ito isa dito. Chubby! Dito, Chubby! Chubby! Dito. Dito na. Dito ka na, Chubby. So, ganun nga siya guys pag na-assemble. So, murang-mura lang guys. So, ganun yung itsura niya. So, worth it naman. Yung quality niya guys is okay. Ang dali niyang i-assemble. I-screw nyo lang guys. So, kompleto nga yung
mga tornilyo nila. So sobra pa nga yung binili sa akin na tornilyo. At saka kung naghahanap kayo guys ng mabisang pamatay ng garapata or paano nyo papatayin yung garapata sa mga dogs nyo, so meron akong video, ilalagay ko na lang guys sa description box para ma-check nyo rin. At saka kung naghahanap din kayo ng mabisang panggamot sa galis ng aso, meron din akong video guys. And then itong video na to guys is DIY, ay home remedy. So murang-mura lang guys. So sulfur lang yung ginamit ko tsaka oil. So ilagay ko rin sa description box. At saka kung meron kayong suggestions or questions, so you can leave sa comment section or comment box dyan, so sa may baba. At saka yan, if you like my video, so don't forget to click thumbs up and subscribe to my YouTube channel. At saka huwag nyo rin kalimutan na i-hit ang notification bell guys, para sa susunod na panibagong video natin is ma-notify kayo guys. So yun lang, and that's it for today's video guys. So thank you for watching. At saka yeah, thank you for supporting. So bye bye, see you on my next video guys. So